So ayan, mag-aasintado na po kami ni Kuya Joel sa taas. Ito? Ito. Oh. Go! Ang tabo. Oh. Ito tabo. Ayun. Ayun. Mahaba ko. Kiro ba to? Labas naman ng tabo ko. Ano black? Dito. Abot niya lang ng ano? Yung kahoy niya, no? Itaas namin yung pandong. Sa gabal, baka maging dahilan pa malaglag tayo. Yan, nasa alambre. Dito mo sa gitna ng alikin. Uy, yung butas ng hollow block dyan. May butas ba ka? Saan? Yung hollow block may butas, susuot ko ito. Dito na dito. Yan, alambre lo. Alambre. Alambre pa. Alambre pa lo. Yan. Titigbok na sa ko. Titigbok na. Saan? Loro ito. Alambre pa lo. Alambre pa panali. Tatalihan ko itong payong. Saan? Kita ko na po. Stop. Oo. Nagpalo! Apa! Lahat mo tulo, may ginagawa pa. Iniilang ko. Isa mo ito mga plan. Iniilang tulo. Bababa mo mga plan. Lagyan ng halo. Yung patay. Talagang rilo, may buhos ka. Kalapis ito. Lagyan ng tubig. Tabo. Kat! Kadali lang! Ay, mababangit. Nakabutin ng ayot lang. Yan, yan. Yan, katali na. Baka dumalagan. Baka tumakbo. Eh, hello. Oh. Tibo na dito. Bato. Sa langit. Bati-bati sa langit, tantamaan, huwag magalit.
Sino ba naman itong tusong? Ano Black? Ayo ya, apa na di ayaw. Ayaw na break niya. Tumuuran na. Ano block muna tulong, hindi ko pilalo. Mamadali ka tilo. Ito niya na nag-birthday ha. Kanino ba ito ba? May pupunta ka birthday. Kasama naman. Ha? Hindi mo ba tinatay sa alam? Isa pupunta ka birthday. Halo. Ano daw, ano? Birthday kaya tanong kaya kaliyan. Ha? Italia. Hello? Birthday kita liyan. Lapit mo. Halo. Ano daw, ano? Napagulugan at pangkuha. Nero, napagulugan. Apinanin niya sa kuha. Ano yun ito? Ano ba? Ano yun? Ganito na yan. Bago pa yan, bago. Bigat tulo, tulo. Ito po rin. Napakayang pag-aabutan dito eh. Ano naman yung ilo? Pupuntahan ka no? Ang mga kasama. Lulusin ko ang buting ko mamaya. Pinapaharapan mo sila gasa. Tawa ka. Tawa ka pa ah. Gusto mo? Tutuliin ka namin mamaya. Oh. So, anong gusto mo? Fried chicken? Lechon? Ito natuli namin. Ito lang. Di tatlo. Sabi tatlong mata. Ito mas kaya ang kapiraso ito. Harapan mo dyan baka may Ito na yun. Oh.
Halo. Ala. Pero kalahati lang sila. One. Woohoo! Alalayan sa kulit. Yan. Pagkalan din na rin. Diba? May masal. Harap. Dari. Sabi daw. Amo na nan, so, tulungan yan. Araw pa si Kinuno, susad, sinuwi ka, pagparto sa rin daw ka doon. Suway mo. Makukuha. Halo! Dali! Huwag mo kasing punuin! Mauulog kami dito! Lurot yung kalpidikan. Kasi, ang nagagman ng sulag banda sa baba, susad, suway ka. Ano Black? Lusin ko talaga buto nito. Gat pa sila nila, makatigpa ko na lang. Ano po? Matigas ang Pwede natin na lang. Tayo. Lalo Brad, dali! Ay, putis yan o. Lalo Brad. Oh, ano ba? Lalo Brad. Iabot. Sige, lalo Brad. Dali! Dali, lalo Brad.
pa. Ang isa pa daw. Ano na? Halo na, halo. Wala kayo sila room. Mataas na. Ilang sukat niyo kanina? 60 ano yun? 64? Kaya Chok? Ha? 64? 60? Ha? Ha? Oo. Halo. 64, halos magkasakto lang yan dito. Alala mo sa ilalim. Wala, sige, taas mo, lalim, taas. Sige, taas, taas. Puno-puno ng panilo. Ah, bukong magaan. Pagkapalan mo rin ito. Tigas na buong titilo, babanatan ko na ito. Tatapos naman tayo yan. May iwasan pa rin ito. Ano, marami pa yan? Halo? Oh, marami pa na halo. Hello. Oh. Ang ganyan, ang ganyan. Oh. Ito maganda oh. Saan? Sana? Oh.
So yan po. Yan, asintada. Dalawang patong na ako dito kay Kuya, ano yung pangatlo na. Yan. Pantatlo yata mo na. Ang narinig ko niya kanina, 64 lata. Ito, 64. Tatlong patong. Ha? Hindi, magpapatong pa rin tayo. Yung ano, pang ano na, nagpasayero. Oo. Pero bago magpatong, ilagay mo na natin yung... Ano? Ilagay na natin yung subo na. Para ipitin ng ano. Isa pa. Isa pa. Isa pa! Tapos simutin mo na yung halo. Kakain tayo. Mainit na. Wala na. Ha? Wait lang, wait lang. Grabe init. Gana! King! Ilog mo rin ito ibay, tapos start na! King, hindi mo sinunod. Isa sa tumay! Wala na. Last na din, last na! Hindi! Bigyan mo muna yan, bago ko ipalaman. Ayan. Last na din, last! Okay. Last! Wala na din. Ano black? Ano black? Tilo! Tilo, black! Tilo! Woohoo!
Nalugnak ah. Ha? Hagdan, lipat yung kabila. Lipat agdan kayo, halilog. Dali! Halilog. Ilog! No. Sa loob. Halilog. Hindi kami makakababa. Ay! Sunog ang balat. Bato! Sa tuyo! Indo sa kabila! Tapos pa ng kaunti. Ayan, isang pwede yan. Ipag-charge ko rin na lang charge to. Ako sa Lexi ng loob! Ganito ako kuha! Punta ako bukas! Sa tram. Sulino bagasaan. Ha? Talaga yun. Dudugtong lang tayo dyan. Possible sa ano. Tara. Lagyan mo. Lagyan mo ng parang. Yung tubular na yan. Dito na sa loob ng poste. Oo nga. Baba mo tayo. Hinintay lang na mo pa. Nandiyan siya. So yun mga kaulit yung ano, tatlong patong na. Ayan. Pa-streamline yan pababa doon.